Ayun. So, good evening guys. Ngayon po ay uh, Tuesday, June 4, 2024 at lagapak na naman yung index natin. So, ito na. Yung worries natin from the past few days na wala tayo net foreign buy dito sa market. So, talagang bibigay yung mga stocks natin. Pati yung mga trending stocks natin. So, konti na lang. Yung nakikita natin na gumagalaw dito. Halimbawa, itong si uh, FCG. So, siya lang yung medyo nakita natin na maganda yung galaw for today's trading. So, karamihan, is uh, nagdrop nag-drop dito sa mga listahan natin kasi nga ang lakas pa rin po ng boost ng foreigners. Tapos pansin nyo ba yung palitan sa peso parang pupunta na yata ng ano, eh, 59 pesos per 1 USD. So medyo nahirapan talaga yung ano natin na ah, yung mga indicators uh, dito sa market. So medyo delikado pa rin yung 6,300 natin eh, kasi na-break na naman yung ano eh, 6,400 natin kung for the next few days, wala pa rin pong net foreign buy dito sa market. So hindi ko rin alam bakit siya bumabagsak kasi yung ating US markets sideways. Sideways lang naman yung galawan nila, pati yung Asian markets naman natin. Ayan. So anyway, no choice tayo kung hindi magkantay na mag-bounce ulit yung mga pickups na stocks natin. Pati na rin yung mga individual na stocks kasi nga sabi nga natin kung ganyan kahina yung ano, foreign buying sa market. So wala talaga masyadong gagalaw dito sa mga stocks natin. Okay, so konti pasada na lang para alam natin yung status ng mga stocks natin. So nag-loss tayo ng negative 1.3%. So bloody Tuesday and Monday dito sa market natin. So, or rather Tuesday pala, 6,386.42. Medyo ampaw nga yung foreigners. And uh, ito po yung ating mga trading stocks for today. So buti naman kahit pa pa. May isa o dalawang stocks tayo na umakyat si ano di ba si SSS ba yun o si G GSIS yung nakita ko na ano nagdadagdag ng portfolio dito sa market natin. So FCG na una sa listahan natin kasi nag-up siya ng 5.41%. So wala naman siyang foreigners masyado nasa 24.26k pero significant yung closing niya kasi parang uh, meron siyang konting pagsilip or konting breakout dun sa matagal na resistance. Maganda pag-usapan to kapag nag-breakout siya ng above ng Uh, 0.8 for the coming few days. Okay? So next, sa uh, trending natin si Aboytes Equity Ventures. Hopefully, parehas yan. Galawan niya kay Aboytes Power natin last time. Kasi Aboytes Power, nung uh, matanggal sa blue chips, nagdrop, drop Tapos bumalik din naman. etong si Aboytes Equity Ventures. So parehas lang naman siya ng sentiment ng majority ng stocks which is nasa baba. Parang pupunta nga sa ano eh, oversold condition si ano si PSE market natin. So nag siya And uh, meron siyang point, eh, net foreign sale. 83.23 million net foreign sale si Apoy natin. Tapos si Converge. So, unti-unti. Ayan, gumagalaw naman siya. Zero, na, maliit. 0.72%. And then meron siyang net foreign sale na 4.33 million. Wala masyadong ano, ah mga penny stocks ngayon. No? Tapos si SM. Ayan, so ito talaga yung isa sa malakas na humila. Yung mga holdings companies natin. Nag-drop siya ng negative 4.10%. So wala din naman siyang wala din naman tayong negative news na nakuha sa kanya. Kahit, kahit nga si Avoides Equity Ventures, di ba? Wala din naman, pero patuloy na bumabagsak yung mga stocks natin. So halos nandito uh, two thirds ng lumabas, negative 751.35 million net foreign sell. Nako, mukhang mahirap pa makabawi kaagad yung mga stocks natin. Tapos si Monbe, uh, ito na na, negative 3.21%, meron siyang 2.24 million net foreign buy at saka si LTG, or mga blue chips siya diba, pinag usapan natin. Nag-drop siya ng -1.56% and meron siyang 2.57 million net foreign sell. Yan. So no choice tayo 'yung mga traders na kagay natin is magiging uh, cost averaging or uh, medium medium to long-term investor muna kasi wala naman talaga ginagalaw 'yung ating market pa. Okay po. So yan po yung ating mga training socks. Uh, disclaimer guys, sa mga bago sa channel natin, as usual, yung ating vlog is for uh, educational purposes po yan. So wag mong gagamit ito as a reason para mag-buy sell or hold, na, or hold ng socks kasi meron nga pong risk na involved dito sa trading sa market. So due diligence na lang po on stocks yung gusto mong bilhin. And para updated ka dito sa mga reviews natin, as usual po, subscribe ka lang dito sa channel natin or kung gusto mo, join ka sa trading group naman natin. Ayan. So kung gusto mo ng guide sa PSC market trading. And uh, marami sa po ulit sa mga usual na viewers kahit na very bad talaga. Very bad talaga yung market natin ngayon. So meron pa rin naman nanonood kahit pa paano. Dito sa training stocks natin, company reviews, mga sample trades, uh, basic indicators, technical analysis, plus yung ating PSC stock market studies, yung mga risk management natin. Ayan. So, andyan lang po yan. So, habang pangit yung market natin, no choice tayo kundi mag-aaral muna ng mga basic ulit sa market. And then, follow mo, follow mo lang po ako dito sa ating Palaboy Trader Crypto ko. Ayan. So, habang may na si, si uh, PSC market, so meron tayong upload dito na bago, uh, play to earns tayo. Nabuhay ulit, no? Kasi wala tayong masyadong magawa sa market eh. So naganap tayo ng ibang uh, gagawin. So meron tayong bagong dito update si Rollercoin, free to play, play to earn mining games. Ayan. So pisan ulit natin yan. May mga nakikita ako ng na mga vloggers pa rin naman sa yung mga previous na kasama natin. So may mga nakasurvive. Sa atin, hindi tayo masyadong nakasurvive kasi yung last last post natin, nabot siya ng ano, halos one year din siya, 10 months ago yung ano, yung last na post natin yan. Ayan. So hopefully mabuhay natin yan at makahanap tayo ng uh, kung sa tayo PT ba ng mga coins. Ayan. So follow mo din po ako dito sa ating Facebook account na Palapit Trader. So check mo na lang po yung mga posts natin. Ayan. So andyan po si, ano, si roller coin natin. Ayan. So double check mo na po yung posts. Ganon din sa Facebook page. Ayan. Pili ka na lang po alin dyan yung gusto mo i-follow sa ating dalawa. Tapos sa uh, Budigipik, yung mga articles sa local market. US at saka sa crypto. Pag nag-full time na siguro tayo sa ano, sa vlogging saka natin ma-update tong mga ta to. Tapos uh, yung summary ng market, so double check natin. Ayan, so naka-post din niya yung later in games natin. So ito nga yung pinaka-summary. Um, sino ba ang verde ngayon? Wala, no? So wala, laglag -lag tayo. So holding firms yung tinamaan. Uh, gawa yan ni GGS sa SM, di ba? So negative 2.5% properties ulit. Negative 1.24 and pati na yung mining natin negative 1.29%. Ayan. So, sana napuntahin yung mga ano, investors dito sa market. Foreign funds bought. So, ito yung mga kahit pa paano may bumili. Uh, Banko de Oro, East-West, Metro Bank, Security Bank, uh, ASEAN, SGP, Monde, Citec, ba Citec? Ali, CLI, Robinson, Globe dito, Bloom at saka C+. Ito yung mga foreign funds sold, yung mga binenta. Uh, BBO, Union Bank, APF, Gen, Mer, Manila Water, SEC, CNPF, DNL, EMI, FB, CIC, IMI, uh, AC, Aboytes, ayan si Aboytes natin, A-Rich, e Crip, at saka si Converge. Ayan. So ano ba yung mga posts natin dito? DNL, hindi ko alam mo natuloy yung breakout niya kanina para nag-DOG yata to. Um, okay, so meron siyang, ah may dividends pala siya, o oh, baka ex-date nito kung si, ano, si DNL natin is malapit na kaya medyo para na breakout URC uh, listed food and beverage URC is building a mega plant in Batangas and so maganda yan uh, Ayala Corporation Gogoro Ice more financing options uh, Meg sold 79 ah okay kaya pala na trending uh, sold 79 million common shares at an average sell price of 12 pesos per share equivalent to 980 million. lakay na no? halos 1 billion yung binenta ni Meg natin. Baka nandiyan yung ano, net foreign sale natin. All HC. Okay, bakit ba nga, nga ba siya pumitik? expanding uh, its facility within the Ayala Land and Logistics Holdings uh, Corporation. Uh, DNL says export to capture half of revenue in the next 2 to 3 years. Robinson Land aims to open high-end Opos Mall in Quezon City uh, GGS express cautious optimism amid amid challenges posed by high fuel prices, interest rates and foreign exchange. Pero ito talaga no, nang papahirap sa atin yung ano, foreign exchange uh, rate. So maganda sa mga syempre sa mga OFW, di ba? Okay yan, pero sa Pilipinas sa mga stocks natin hindi siya maganda kasi nadidevalue yung ano yung pera natin. So Pinma subsidiary Science joint venture agreement with Unflow Group Management Uh, SMPH drop tayo OGP yung earnings niya minus 48% ewan ko lang kung anong reflection sa price action uh, si Bloom New Philippine Casino Complex launch in late May Aboytes ano bang ba balita hiking its capital expenditure okay naman ah and then Alter raise 20 billion fund projects sino pa dito Japan wholesale sales and delivery of 3 vehicles by Toyota bakit kaya uh, export to capture half of revenue. Sino pa? Si Pin, Pinma to, no? Okay, so nag-drop na siya, negative 5.49%. Pal, cancel some local flight due to Kanlaon. Ayan, may eruption ng bul bulkan. yeah, uh, pwede rin kaya na dahilan yan. Costco, Robinsons, URC, Ali. May mga share buyback naman. Kaya lang hindi niya kaya yung pag-drop ng markets natin. Okay, so ito. Taos na palitan natin, maaabot tayo ng ano ha, 60 pesos. Ano kaya 'yung gagawin ni ano ng natin para gumanda 'yung market? So the board DNL approves declaration of regular and special cash dividends. Kaya pala siya medyo makiat. And then may balita tayo dito oh si 'yung mga merong kal, 'yung mga nauna sa atin na nagtrade kalata convicted for misleading casino deal uh, disclosure. Ayun, kasi meron siyang insider trading, 'di ba, na ginawa. Okay. So BKR pumps uh, 5.3% yung kahapon na galaw natin tapos okay okay lang naman dito sa atin ko sa US market. Okay naman siya pati yung representative natin dito is okay naman kaya inexpect ko galaw natin for today pero wala laglangan pa rin kasi nga wala umalis yung ano eh yung foreigners. So ngayon, 'di ba, medyo malinaw talaga na pag foreigners um umalis sa market. So medyo hirap talaga ang uh, trading natin. Okay po. So, yun lang yung mga nakita na rin. And then, patalas na ulit. as usual, yung mga gusto po ng guide sa trading sa Philippine Markets, sali ka lang po dito sa Patreon channel naman natin. Okay? So, start yan ng ano, cycle natin for the month of June. Ayan. So, galaw galawa na, uh, tingnan natin yung galaw natin. Oh, Nag-break pa yung support natin dito sa 6,400. So, sabihin ko na, konting uh, break sa 6,400. Hopefully makabalik yan kasi kung hindi, mag-form mag tayo ng additional low. So nasan ulit yung next na support? Malalim na 6.2. So parang pandemic yung ano natin. Oh. Yung pinaka-cycle niya, parang pinapakita niya, yung bull market natin, ito. Oh. So ito yung blue line na yan. Oh. Parang ito yung bigger uh, range natin. Oh. Oh, Tama-tama kung wala talagang galaw yung market. Pagdating ng ghost month, diretso tayo dito sa 6,000 level. Pangit naman parang hindi rin ako mapaniwala na ano. Uh, ganyan kapangit yung market natin. Kasi ang dami, okay naman yung earnings sa ano, eh, companies. Hindi, hindi, dito talaga, justifiable dito. Yung mga drop dito kasi nalugi talaga yung mga negosyo eh. Pero, ewan ko, ba't ayaw niya dito sa market natin as of this time? Inflation? Dahil ba nagmahal ang luya? <laughs> diba? Napanag ko yung kahapon ni isang araw. Yung luya daw isa uh, nagmahal. Ayan. So, last time si Buyas, di ba? So, ngayon, uh, luya naman. So anyway, um, ang hindi pa naman nagbi breakdown masyado. So sige, ilagay muna natin sideways. Pero pag nagkaroon tayo ng breakdown, maghanap tayo ng isang channel which is parang ito. Yung ginagalaw ng market natin. No? So kung ganyan, meron pa siya na -drop dito which is sakto dito later on. Pero tanggalin ko muna para baka mausog. Ayan, o hopefully mausog para mag-bounce yung market naman natin kasi uh, napakapangit naman na niya from the last uh, since April, oh, April, May, dalawang buwan na tayo pangit dito sa market. So kung meron pa nga drop, baka mag-double bottom tayo dito sa RSI kasi medyo malapit na ulit siya dito sa oversold condition. Okay po. So yun lang yung overall picture. So ting tingin tayo dito sa ano, nakalimutan ko pa Tingin tayo dito sa mga winners and losers. So SM, so nag-drop na po na 4%. Grabe yung drop ni SM. Tapos, uh, sino pa? JT Cup, minus 3%. Yung iba is, eto, si SMPH, minus 3%. GGS, minus 3%. Kailan ba tayo makakaahon dyan? Uh, AGI, all-time low lahat yung ano, yung mga stocks natin. No? Pangit na market. Ayan, so dito naman sa mga win, uh, meron bang ano, blue chips na medyo maganda yung galaw? Meron ba dito? Metrobank, Bank. Uh, yung mga banko, Metrobank. Aboytes Equity Ventures, ayan bumabalik pala. Kahit pa paano, Converge, uh, PLDT, Ali, konti lang. Wala na masyado, si Globe 0.41. Okay, so dito mga sa winners, sa mga trending stocks natin is, hanap na lang tayo may volume, ha? kahit pa paano. Uh, NRCP, may volume ba to 200K. Nag-up siya ng, ayan, taas o, so, oh. So, dito ulit tayo titingin. No? Ever ko test yun, yung chart niya? FCG. So, ito may... Medyo malino pala yung breakout ng FCG. Uh, BMW, 3%. Sino pa? Metrobank. Pabalik na si Metrobank. Oh. Red Sea. Anong nangyari kay Red Sea? Uh, last time, ang ganda ng galaw na ito. Eh. Wala na rin yung volume niya. No? Sino pa dito? Si FB. Wala din. Puro pula. Papakit talaga ng mga chart natin. Ayan, si Double Dragon. Buti pa to. Medyo lumalaban. GMA 7. Ayan, 7 din yung price niya. Okay? So, yung mga gumalaw. Tapos sa Losers, SSP. O, drop na. Ano ba nangyari dito? Okay, hey, hey, ano, SSP. Tignan mo si SSP. Uh, 6K lang. Yung walang gusto bumili sa kanya. Oh. Uh, Ani. Grabe din si Ani. Oh. Minus 8%. Nag-breakdown na rin pala to. Ayan. Tapos si Balay, nag-breakdown na rin. So talagang takbuhan dito sa market, no? Si Jo may paano pa siya kahapon, gap up, uh, 5% drop. OLHC, wala din, no? 4% drop. O, okay, tapos sino pa? Tugs, at saka si GGS, drop, drop nga ulit. Si Green, nag-drop din pala. Minus 2.8, and then... Nangyari na kay PHR. May buyer to, di ba? O, nawala na. Nag-drop din. RCI. Okay, mapula pa rin si RCI natin. Okay, so wala. mag -tay tayo sa mga stocks natin. Kahit yung mga trending natin is, uh, last time yung mga runners natin is, nagbabagsakan din naman. So tingin tayo dito sa global markets. Naku, kaya pala. Ayan, so lumalabas na yung uh, negative na uh, galawan dito sa US market. Mukhang hindi maganda yung ano, US stocks natin mamaya. So si, si ba dito? Si Dow Jones uh, negative 0.3, S&P negative 0.4, Nasdaq 0.38. So dito, actually sa US, medyo okay lang itong mga drop na ito eh, kasi all-time high sila. Pero sa atin, hindi siya okay. Ayan, pati European markets pala. Oh. Ayan. So lahat, lahat no. Okay, medyo sideways dito sa, na, sa Asian market. Pero makita mo, uh, Europe drop. And then expect is drop din sa US. So no choice. Talagang drop lahat na markets. Dito sa crypto kaya, Okay, so medyo lumalaban pa. So papunta ulit sa 70k si Bitcoin, 68, 3.7 si Ethereum and si lakas ni ano ah BNB oh, 643. So the rest mapula din. Ay, mapula din yung the rest ng ano uh, galawan dito sa ano crypto space natin. Okay, wala tayong mapunta na stocks sa Forex kaya hindi na ako masyadong nakatingin ng Forex ngayon eh. So okay po, so yun yung galaw natin, bearish. So basahin natin yung ating mga trend stocks ayan. So ito lang yung nakikita ko na na medyo maganda yung galawan for today's uh, today's trading natin, 0. Konting breakout na 0.78 pero mas maganda breakout sa 0.8. 0.8 talaga para dito tayo. 0.86 which pero kung susundan natin yung mga solid candle natin may breakout na siya dito sa 0.77 ayan so interesting Uh, to see kung bukas meron din siya. Kasi kahit pa may volume siya, oh, 17 million. So, 5.41% today si FCG. Uh, meron siya 24.6K na net foreign buy. Malit lang naman. So, wala pa naman siya sa overbought. So, hopefully may pangigagalawan na yung mabutay dun, dun sa next na resistance natin dito sa 0.8 muna, no? bago 0.85. Okay, so maganda pinapakita niya. Ano bang catalyst natin? Wala, no? Wala tayong catalyst. Maliban sa trending si ano, FCG natin. Okay po. So, medyo marami nag-trades for today. Uh, 333 yung ano, trading count ni FCG. Next. Apoy equity venture. So, bumabalik siya. So, di ba, sabi nga natin si AP last time. Dito, nung natanggal sa blue chip, nag-bounce naman siya. Pero pabagsak na rin pala. So, ganun kaya ang pwedeng mangyari dito kay Aboy Equity Ventures. Ayun, no? So, naging bullish na tayo, no? Kasi sabi natin from the last review, kahit man lang sana sa MA20, then maganda yung tingin natin sa kanya. Ayan. Yeah. So, nung breakout siya dito sa MA20. So, lumalaban na si Aboy Equity Ventures. Hopefully, hindi mauntog yung RSI sa 50 level naman. Ayan. Na Good sign. Di ba? Kaya net foreign sale, 83 million. And then, meron siyang gain na 2.98%. Eh kung biglang bumalik 'yung sentiment ng market, maganda 'to. Ah. Itutuloy ni ano Avoides Equity Ventures. Okay? Next, Converge. So medyo nanghina si Converge natin pero 'di ba mas lalong mas lalo malinaw 'yung breakout natin sa 10.8 and on the way tayo sa 12 na ba usapan? 12 na 'no. Usapan natin kasi oh dito muna pa baka masyado naman mabilis. 11.6. Ayan. So maganda, maganda kasi yung pwesto ni ano eh, ni ni Converge natin ngayon, di ba? Kasi uh, meron siyang rally kahit pa paano. Tapos may may volume din pala siya oh pag pagtitig mo yung volume niya dito oh. So medyo buhay ng konti yung yung galaw nitong si Converge natin. Blan ba stocks na akyat puro pa baba. So negative 4 million net foreign sale eh, and malit lang 0.72% pero at least green, di ba? So, tingnan natin. Hopefully, may katuloyan kasi maganda rin naman yung... Gumaganda na yung volume niya eh. So, may momentum kahit pa paano si Converge. Next, uh, SM. Okay. So, para sa investors, syempre, tuwan-tuwa yung investors natin kasi murang-mura si SM natin. Kailang kung trader ka and malaki yung na-allocate mo sa kanya, so, mapapamura ka kay SM natin. So, bakit nga ba nag-drop si SM? Uh, wala tayong news, wala tayong makita news maliban sa alam natin lumalabas sila. So ayan no, oh, 754 million May foreign sale and the cost and drop na market negative 4.10%. So ito yung yung ginugulit ko sa kanya, ito yung bigger uh, picture kasi break breakdown naman na tayo eh. So hindi na lang kaya dito sa ano bigger picture. So ngayon currently nasa uh, may support naman siya di ba ng bounce siya ng konti. Pero tingnan natin kung mag-ano yan. Uh, mag-establish siya dyan kasi last time matagal din siya eh. So, meron siyang support dito. ay pa And then, oversold na siya. So, baka due sa technical bounce for the coming few CSM. okay po. So, hopefully, mag-bounce na yung mga alaga natin. Monday. So, yun pa rin naman kung ano yung trend na pinakita natin kapon sa kanya is ito pa rin naman. Hindi nagbago. Kaya lang may bad side yung ano niya, no? Bad side yung RSI. So nagpo pullback talaga siya na untong pa nga sa ano eh RSI 50 and medyo pa downtrend din yung ano yung MACD formation natin sa kanya. So meron divergence yung ano yung RSI MACD at saka yung ating price action. So negative 3.21% 2.24 million net foreign buy. News, wala din po. Wala tayong news. Ayan, sa farm. Ayan. <laughs> Okay, so lastly si LTG, pangit din, oh, kinain na niya. Ayan. So kung nakapagtiti ka last time, congrats po kasi meron ka dividends and then meron siyang price appreciation na 2%. So parang 5% din yung binigay niya dito kasi oh, kinain din niya. Oh. So hindi rin makakalabas yung iba kaagad. So negative 1.58%, 2.57 million. Hopefully hindi mabasag yung uptrend nitong si LTG kahit na medyo mahina siya during this time. Uptrend naman yung galaw natin. So, nasabay na lang kasi ng ano, uh, negative sentiment na market. Okay? So, yun lang muna. Very quick review dito sa mga stocks na rin kasi pangit naman talaga yung galaw natin for today's trading. So, well, malayo pa yung ano Malayo pa yung ghost month. Pero, pababa na yung, ano, yung market natin. Okay? So, antay na lang tayo. Medyo malapit na rin siguro yan kasi halos, halos nandito na ulit-ulit tayo sa, ano sa over Salt condition. Okay po. So yun lang bago tayo mag-close. Please don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel and binubuhay natin yung ano, crypto channel natin. So ko yung bago nating uh, review. Uh, Facebook account, Facebook page, uh, Budegipig, Twitter and yung ating uh, Patreon channel yung mag-usap po ng guys sa Trading sa Market. Sali lang po kayo dito. Okay. So yun lang. Marami salamat. Kita po ulit tayo bukas.